Hello guys! Good evening! Sobrang good evening dahil nagpapanik na ako kasi wala pa akong premiere para bukas, which is 24. So naisip ko na maiba naman dahil ngayon ay popular ang unboxing. So mag-unboxing tayo ng mga something na hindi naman dapat i-share sa YouTube. Wala lang. Trip-trip lang. So, meron ako ditong 3 box. At, so, ayan. Ito yung una kong i-unboxing. Kasi, hindi ako nagsusuot ng bra. So, sando tayo. Dahil wala namang babrahan. Yung isa, actually, suot ko na. Pero, maliit lang siya. So, wala tayong bra. Kaya, hindi tayo nagbabra. So, sando. Ayan. White sando. Diba? So, it's either white or black na sando. Kasi, walang babrahan. So, sando na lang. So, and my size is S. Size S. Pero malaki siya. Dapat XS. So, ito ay nagkakahalaga ng 3 euro. Masyado siyang mahal kumpara sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, makakabili ka ng 50 pesos na sando. So, ito is 150 pesos. So, okay lang yan. Tapos, pang ilalim lang siya. Hindi mo siya pwedeng isuot as is kasi parang see-through siya. So, ayan siya. Siya ay made of baumwolle. So, from baumwolle, it's cotton. Ayan. Damen, it says there. Damen tank top. Ibig sabihin for woman. Pang taas ng babae. Blow motion. Yeah, so organic textile siya. So 36 to 38, which is still big. Medyo malaki pa rin siya, pero pwede nang pagtyagaan kasi yun lang yung available. Eto na yung maganda. Sexy, diba? Sana all ganito ka sexy. Sana all ganito ka sexy. O, diba? So, ayan yung isa. At kung makikita nyo, is another small. And I'm sure malaki na naman to. So, kaya lang black yung kinuha ko kasi para hindi siya see-through. So, ayan guys. Ang laki niya! Diyos mio, Marimar! Ang laki! Small na siya ha, small. So, ayan. So, ayan. Ganyan siya. Small. Small size na yan. Yan lagay na yan. Small size na yan. So, malaki pa din siya kung tutuusin. Kaya lang, nabili mo na, hindi mo na pwedeng isoli. Kasi bawal magsoli ng underwear. So, para malaman kung kakasya siya sa atin, susukatin natin, syempre. Okay, sukatin natin. Wait lang. Ayan. Pag magsusukat tayo mga Pilipino, tinitingnan natin sa leeg. So, pag kasya yan dyan, halimbawa yan, nagpang-abot yan dyan, ibig sabihin, kasya yan sa atin. Ano ine-expect nyo? Maghuhubo ako dito at susukatin ko to? Pasaway! Kanya-kanya. So, ayan yung isa. Tapos, ayan yung padalawa. So, may bago akong panty! May bago akong panty! Panty talaga eh, panty. So, ayan, may isa pa. So, ayan. Parehas yung size niya. So, pwede siyang i-plancha. Tapos, pag iwawash siya, dapat hanggang 40 lang. 40 degrees lang. So, ayan. 40 degrees lang siya iwawash. At, syempre, pwede siyang i-iron. Tapos, gugupitin to para hindi ka mangate. Ginugupit ito. Hindi,
Hindi mo kailangang isuot yan para ipagmalaki yung panty. Tig 50 pesos lang ito. Itong panty na to is 50 pesos lang. Tapos yung size niya is small. Made of cotton siya. Yan, 90% siya na na cotton, tapos 5% yung elastic. Bitte mit an lichten Farben auf links waschen und bügeln. So, kapag i-wash daw siya, kailangan yung kaparehas lang na kulay. Hindi pwedeng isama sa white, hindi pwedeng isama sa red. Diba? Ganun siya. So, ayan. So, kasya sa saliig ko. So, ibig sabihin kasya siya. So, small yung size niya. Pero mukhang ang laki niya. Guys, yung normal na panty ko is ganito lang yung kaliit. Ganyan lang kaliit yung panty ko. Kasi walang papantiyan. walang puwet na itatago dyan. So, ayan. O, diba? So, ayan siya. Meron tayong 4 na panty. Ready to wash na yan. Ready to wash. So, thank you sa panunood sa aking walang kakwenta-kwentang content. At mega love shout out sa inyong lahat. Siyempre, sa ating mga admin, sa ating mga members, hindi ko na kayo i-mention. Mention ko na lang ulit kayo pag nag-renew. Love you guys. Tapos, siyempre, sa aking best friend, na inihintay ko siya talaga para siya yung magiging camera woman ko, pero hindi siya darating kasi gabi na. At busy din siya, so hindi siya makakapunta. So, ayan. Nakapag-unboxing na ako. Yung isa na suot ko na, kaya eto hindi pa. Pwede kong ibenta. Mag-mine na kayo, mine. Sabihin nyo lang mine. Mag-mine na kayo. Total, malaki naman siya eh. Mukha talaga siya, guys, malaki. Dali papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung aking normal. So, ayan guys. Ito lang yung normal ko na size. Kumpara nyo dito sa malaki. Imagine nyo yun. Ganyan siya kalaki. Ang layo ng pagitan. Diba? Layo. Ganyan siya. Half inch here. Tapos, dito is 1 inch. Tapos, sa baba is 2 more inch. Ganun kalaki yung layo. Wala lang. Trip lang. Walang pakialaman ng trip. Ba't ga? Walang basagan ng trip. Kaya, hayan. So, hindi siya butas. Napatakan siya ng sunrocks. Diba? Kaya bumili na ng bago kasi mayroon na siyang wala namang nakakakita. Ba't ga? Wala namang titingin diyan. Yan na yun. At least nakita nyo na hindi ko suot. Kasi kapag suot ko, syempre, hindi nyo na yan makikita. Bawal na yun. So, ayan. Ganyan na lang yun. So, salamat sa panting itim at ako ay nagkaroon ng content. Salamat sa mga nanood. Thank you. Bye!